ng Mark the Gospel, di ba? Kung basahan naman suwat ni Peter, i-address niya si Mark as son. Kung basahan naman suwat ni Pablo, i-address niya si Timothy as son in faith. That's the relationship. May trusting. Ang question nga, kaya yung disciple, nung yung salib mo, dapat pag-uwi mo na nga. Either this believer sa, may duhan yung believer. So, muna siya na teacher, kung matutuloy ka, is tutuan na ito pagtuman sa tanan na atong gisugo ka inyo. So, kung sa may gisugo sa Ginoo, is dapat kita mo sa model. Kaya once nakita ng mo life na naging mo disciple, dapat imong sinambuyan na siya mismo makatong lakaw sa paghimong disciple. So, how to make disciple is, Marisia is availability, kaduha is worship, ikatulo is baptize, ikapat is teach. So, go therefore, make disciples of all nations, go into the world and proclaim or preach the gospel to the whole creation. That is why Jesus said in John 15:16, "You did not choose me, but I chose you and appointed you that you should go, men, and bear fruit, and that your fruit should abide, so that whatever you ask the Father in my name, He may give it to you." So actually, being a disciple, you should be a disciple with Him. Hindi ko naman Jesus Christ is, dipili ikaw, o di-appoint ikaw, para malakaw ka. Isa may dito ni dipili ka sa Ginoo. Isa dito dipili mo sa Ginoo. So, kung dipili mo sa Ginoo, malakaw din mo. Ha? Di ba? Kung dipili mo din mo, malakaw din mo, para ang sa inyong dan, para mamunga mo. Mutuong na. Mutuong na. Mutuong na. Oh, sunang mo na. So, asa may puwa na to? Anong tamo nga? Ilakaw tao. Ilakaw tao, wala ka tuong. So, ano siya ang challenge o ang promise sa Ginoo? Gipili ka. Dili ka gipili sa Ginoo, kundi ang Ginoo may gipili mo. Wala pagtuong. Struggle yung ka na, challenge yung ka na, pray yung ka in prayer. Lord, di ko kalabot, Lord. Kung gipili ka ni mo, Lord, pabunga ako. Amen? Kaya mo siya proof na di na believer. Ano siya? Kadagana ito, busy kita sa itong life. Sa mga butang, sa kalibutan. Huwag din na ito busy. Lord, namamuna ako. Auto-focus kita. You need to understand, mo din siya ang timaan na ikaw genuine believer. Nanakay bunga. So, mo siya na you bear fruit, that your fruit should go. So, mo siya. O mingo kay Jesus Christ sa last phrase, so that whatever you ask the Father in my name, He may give it to you. Ang question, ni ask ba ta? Ni ask ba ta every day? Ni ask ba ta, o ni seek ba ta, o ni knock ba ta, na Lord, use me. I'm willing to go. I'm willing to spend much time to serve you. Amen? Kaya even getting asking, dagan kita pangayo sa atong self, about in the kingdom mindset, in the kingdom of God, wala kita yung pangayo. Mabita lang, friend Jesus Christ, hallowed be thy name, thy kingdom come, your will be done. Ang kingdom come diya is salvation sa mga kalag. Whatever you do, is an one soul. One soul. Isa ka kalag. Ay, 500 o daghan. Isa ka kalag.
every year na imong matuto. Kaya kinahanglanon na ato ginang masimple na to din ang disciple. Mabita na ang bitaw na ang tagag mandlo ni Jesus Christ ang disciple. Diba? Wa siyang mando sa mga dili disciple. Kaya nga naman, ibaw siya na mitagaan ka mag-skillsan. Para mo nang order ka lechon baboy, mapaluto ka, asa man ka magpa-order lechon baboy sa Julis? At tudyo ka sa ibaw mo luto na. So mostly, si Jesus Christ mando sa mga disipulo ng iyong disciple, up to sa siya mga disciple. Ang question, are you a disciple? Tinunan ba ka ni si Kristo? Amen? We need to understand, gipasaylo ta, pinagi sa grasya. Gidawa ta, pinagi sa grasya. Giluwas ta, pinagi sa grasya. Gisanctify ta, pinagi sa grasya. O napadayon ta sa tuglakaw, pinagi sa grasya. O nangalagad ta, pinagi sa grasya. That is why, ang pag-ibong disciple, pinagi sa grasya. Hindi natuwag. Ang bota na dapat ay pagtuo na Lord, mabuhat mo ako. Pinagi sa grasya. Amen? So in closing, sa verse 20, sa katapusan, ninyo sabihin, hinandumin ninyo na kauban ninyo ako kanino hangtod sa katapusan sa kalibutan. Natin ito sa assurance and promise. So kakinsa ang question, kakinsa man siya kanunay kauban? Ha? Sa ganito lamang naging disciple. Ito ba, kapag nga naging disciple, what is Kristo kauban ng kanunay? That's why we make mga magduha ta sa manuban nga din sa pagtuo ng Jesus Christ. Because wa man ta mugay sa iyang anay buhat. So friends, our brethren, I encourage you, this Great Commission, it's not just for a full-time or for a pastor, hindi sa pastor or sa full-time worker, kundi sa ato yung tanan na magtutuo. Wala exempted. There's no such thing as level 1 Christian and a level 2 Christian. Equal tang tanan. Amen? So, in closing, mo ni ang commission. In disciple making, mo ni siya ang normal agenda and priority in every disciple. Balik ko na pa. In a disciple making, it's a commission that makes disciple making the normal agenda and priority in every church and every Christian disciple. The authority of Jesus is not limited in any respect. Ang authority ni Jesus Christ, wala ka na limit. Bisan-bisan nasa. Siya ang Diyos o Master sa atong dalan, sa atong silingan, sa atong office, sa atong workmates, sa atong family, sa syudad, sa nasod, and yes, sa tibok kalibutan. Amen? So, dapat makita usab nato na atong pagkimog disipulo, ang making disciple, mo ang sinto na atong buhaton sa atong panimalay, sa office, sa silingan, sa street, o sa atong simbahan. Amen? That is why being a Christian, being a disciple, you are the busiest person in praying, in studying the Word of God, and reaching people. Actually, one of the times in my life, ang ginawa ay man ay na mabuto na. So, I hope this message, kung mensahe ka mas mataang na to, na being a disciple, we need to be available, worship, go with ka, and we baptize, and go and preach, and then if we believe, we will baptize, baptismuhan na, kung baptismuhan na siya, imo na siyang imatuto, teach, to be a model. And imo siya gagawa sa mga whole counsel of God. So,
I hope that this message, ilang taglakos na pangtuliga, pinanggitay kailangan panipamutan, yung quote-unquote no word panipamutan, is to make disciples. So, Father, we thank you and bless you. Salamat din Lord sa nasunod kami. Ginoo, Lord, imposible ni sa aming kaugalingon, kung wala imposible di akan namin. Posible ko na. So, Father, ako ngayon po, Lord, nga kami mag-Great Commission, Lord, apply din kami sa matatusan ng Lord. Give us the heart, tagalan yung kasing-kasing, Lord. Lord, natagalan yung pagturo, ang lakaw, Lord, ng samyaw, di lang tutog diha, Lord, man, Lord, na din yung kadasid, follow up, God. Lord, cause us, Lord, give us the burden in this church, Lord, na Lord, na matagusa ka ng maman. Lord, na maghimo ulit ng maman. Lord, bisan sa kapalag, Lord. Ayaw tugutin, Lord, na kami napagtulungan, Lord, na hindi tudlo ka ng maman. May mo siyang kawang, God. So, Lord, akong naman, Lord, tabangi matagusa ka ng maman. If we are the believer, Lord, may mo hindi pili, Lord. May mo hindi appoint, God, to go sa mga mungaw, God. Lord, tagay pagtuwa matagusan mo, Lord. So, Father, thank you so much. Thank you, Lord. We bless you and we honor you, God. Whatever we achieve tonight is this morning, O God. Lord, mo lamang tanan. Umaya, Lord. In Jesus' name we pray. Amen.